Ang Aurora ang mayroong pinakakaunting bilang ng COVID-19 cases sa buong Central Luzon. As of September 16, 2,572 confirmed cases ang naitala sa buong lalawigan. 194 dito ang binabantayang aktibong kaso. Subalit ang case fatality rate naman ng probinsya ang pinakamataas sa buong rehiyon. Umabot ito ng 3.46%. Ibig sabihin nasa 3 sa kada 100 COVID patients ang namamatay. Di hamak na mas mataas ito sa regional case fatality rate na nasa 2.10%. Karamihan sa mga naitatalang kaso galing sa labas ng probinsya. Kaya naman ang ilang residente ang aming nakapanayam ikinatuwa raw ang ginagawang paghihigpit sa mga border control point para matiyak na hindi makapapasok ang mga carrier ng novel coronavirus. Mag-ingat tayo, wag mo nang lalabas ng bayan kung hindi naman kailangan para makaiwas tayo sa COVID. Abiso naman ng Provincial IATF kahit na walang krematorium ang lalawigan para sa mga namatay na COVID-19 patient ay ipinagbabawal na dalhin ang mga labi sa ibang probinsya. Marapat lamang umanong sundin ang DOH guidelines na agarang libing. Kung wala tayong cremation dito, dapat po mailibing siya within 24 hours at naka-cadaver bag po siya. Hanggang sa katapusan ng buwan ay nakapailalim sa pinakamaluwag na quarantine status o Modified General Community Quarantine ang Aurora. Bago makapasok ng probinsya ang mga outsider at apor ay kinakailangan nilang magpresenta ng antigen o RT-PCR test na may 48-hour validity. Rainiel Pawid, CLTV News.